na timing lang na ano na kung saan tayo no. Paglabas natin dyan sa highway 18. May time na ano na dito okay. Minsan naman baliktad. Di ba minsan okay dito sa kabila, paglabas mo hindi okay. Palitan. Binabi na kami ng uwi. Ciao! Merry Christmas! Wala, pauwi pa lang eh. Ginabi na. Sakto lang. 120. Eh, 80 lang kami. Medyo delikado, mahangin. Kay 80 lang ako. Hindi namin ma-predict yung yung daan. Huwag pa lang dyan sa highway. Wala pa kami sa highway. Walang kami sa highway. Parang iskinita pa lang ito. Siya. Palabas pa lang. Ano yung pustahan? Ha? Mas worse sa kabila no? Ayun. Kasi mahangin. Tinatalbog pa ano? Mas mahangin dyan sa Binaglow pa no? tsaka magaan yun. Magaan yun. Ha? Magaan yun. Hindi siya ganun kaan. Hindi siya basa. Hindi ba sa Basa sa yan. tingin ko bukas yun.